Guys, welcome to my channel. Dito po ako sa namasyal po kami sa arena skin. Wala po ang ganda pala na ano. Punta tayo dito guys sa may Mall of Asia. Ang lawak na siya. Pasel pag may time pampa ano guys, pampa good vibes. Aim department store. Mall of Asia. Ito guys, mga taxi guys. Ito naman yung ano daw ang gawa. Pinakadulo. Ito yung ano nila guys, park. Guys, pwede mo po dito guys. Mainit. Pupunta ako dito sa dulo. Ito yung ano, global. Mahawit ng kamay ko.
Layo mo. Uy. Diri na, oy. Pip, pip. Diri na. Ang init. Guys, ang Jollibee guys, Jollibee. Yan ang laking sili oh. Wow. Dito tayo guys sa fountain. Wow. Dito na. May isda rito no? Tayo sa dulo guys.
nag